Dito tayo kukuha ng kamyas. Yan guys. Fresh kamyas po talaga, no? So, ito. Unti lang. Wow! Ang asim nito, no? Guys, ayan, welcome back again sa aking channel. So, for today's video, magluto po tayo ng ulam para sa aming pananghalian. So, before that, mag-harvest muna tayo ng kamyas or iba tawagin sa Visayas. Yan, so yung ulam namin is inununan na kampal, yung maliit na isda. Masarap po kasi yan ipaksiw or inununan kasi yung kanyang unod o yung laman niya ng isda is napakakapal. Ayan, so mag-harvest muna tayo ng kamyas. Dito tayo kukuha ng kamyas. Yan guys. Fresh kamyas po talaga, no? So, ito. Unti lang. Ayan guys, ito na po yung na-harvest ko na kamyas, no? Ito na po yung isda na kampal, kung tawagin sa amin. So ngayon is, inisan muna natin, lagyan muna natin ng tubig yung isda. Ayan. Para mas masarap. Kailangan guys, linisan talaga natin, no? Fresh from the ingredients natin. Meron tayo ditong sibuyas, meron ding sili espada. Ayan, gasa natin yung ating isda para mas masarap. Tapos, kunin natin yung kanyang mga himbis o yung lamang loob, no? Ayan guys, hugasan natin ng mabuti, no? Tapos na po natin yan na kunan ng mga lamang loob. Hindi ko na lang siya kinuha ng mga hasang kasi nga maliliit po yung isda, no? Ayan, so ilagay na natin dito. Ready na po ito. Pwede na po ito ilagay sa ating kaldero. Dito ko ilagay. Hugasan muna natin yung ingredients natin, no? Yung kamyas, tapos sili, espada, tsaka yung sibuyas at kamatis. Yan. Kailangan talaga hugasan natin ng mabuti. Yan, okay na yan. So, unahin natin yung kamatis. Yan. Tapos, yung sibuyas natin. At saka yung sili espada. Sili sword. Yan. Tapos yung ating kamyas. So magtira ako ng kamyas kasi ito is ating ipuga sa ating inununan. 3 lang. So yung iba is hatiin ko na lang guys. Para mas masarap yung ating pinaksiw or inununan na with kamyas.
Ayan, okay na yan. So ngayon guys, meron ako ditong suka. Ito po yung ating ilagay na suka. Sukang tuba, pure coconut coconut vinegar po ito. Yan, so magtimpla na tayo. Ilagay na natin yung kaldero natin dito. Yung kaldero natin. Oops, yeah. Yan, ilagay natin yung kaldero. Tapos, yung ating isda. So, i-arrange natin guys, yung isda. Para maganda tingnan, di ba? Yan. Kampal. Isdang kampal daw to. Pinaksiw na kampal. So, next ilagay natin is ang mga ingredients natin. Ilagay natin yung ating kamyas, mga kamyas. Yung ating kamyas. Tapos is yung ating sili espada. Tapos ang sibuyas. So last is yung kamatis. Yan. Next natin ilagay is asin. Siyempre meron tayong asin. Yan. So, next natin ilagay is ang suka natin. Ito yung suka natin guys. Oh. Sukang vinegar. Vinegar sa tuba. Coconut vinegar. Damihan natin. Yan. So, next natin ilagay is tubig. Lagyan natin ng tubig para yung asim at saka yung suka hindi masyado ma-asim. Yan. So, next is yung kamyas natin. Ito yung sinasabi ko na pipigain natin, no? Para mas masarap, guys. Yan. Parang juice. Wow. Ang asim nito, no? Yan, ready na. Ilagay na natin dun sa ating saingan. Ayan, ilagay na natin sa ating saingan. Yan, oh. Yan. Okay. Yan, so pag kumukulo na yan, guys, takpan po natin yan. Yan, wow. Yan, so i-update na natin. Tingnan na natin, oh. Wow. Luto na po talaga yung ating inununan or yung pinaksiw na kampal. Yan, wow. Ang sarap nito, guys. Yan, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you for watching, guys. Ayan, isdang kampal na pinaksiw or inununan tawagin sa amin. Yan. Bye-bye. Ingat po. Thank you for watching, guys. Maraming salamat po. Bye-bye.